Welcome back mga isko, mga iska. Yes, yo, break it down you. Nandito po tayo ngayon sa Barangay Langob, Lawang, Northern Samar para po sa kanilang pagdiriwang ng Fiesta Celebration 2023. Ayan at nag-atak-atak na naman ang sudang. pero magkaganon man, wala tayong atrasan na anumang laban ng pistahan. Labanan ngayon ng pistahan. Siyempre, labanan po ito. Ito po ay pinag-uusapan, pinag-agawan, basta-basta, pinagpipistahan at pinananakgasan. ayan, mayroon ditong, hi, hello po, panakgasin nyo ako. Ayan, shoutout po sa mga followers na nakakakilala sa atin dito. Ayan, ang dami-dami pong mga tao dito. Ang iba nandito lang sa labas, naghihintay na banuhin ng tagbalay. Samantalang ang iba naman nandito lookout po sila para po sa pananakgas. May lookout. Ayan, ito po dito yung tabi. Ayan, tabi. Ayan, baybayin. Hindi ito baybayin. Basta ito po dito yung daungan ng Barangay Langob, Lawang, Northern Samar. Ito po yung bandang dagat. Ayan. At nandito, yan, mananakgas kayo. Huwag kayong maalo. Hala, kuya, darso lang ito. At aging bago na kanda portahan ho. Guys, sa abo na tayo para punta kagad tayo sa pagkain. Ayan guys, tara sa kusina kagad tayo para doon wagawag ang ating pananakgas. Wala dong makakaulang dahil malapit tayo sa abo. Yan yung sinasabi dito sa waray na pagharani sa abo mapupuingan. Hi. Ha? Saan o? Ayan guys, nandito na kami. Sige, lagyan mo. Lagyan mo dyan. Konti lang yung kakainin natin kasi mas marami yung tatakgasin. Ayan o. Sige. Lagyan mo konti lang para hindi sabihin nila na makinain tayo. Guys, meron ako ditong sinisipat na matamis. Ito. Mas matamis ito kapag inilagay sa bulsa. Hoy! Paano naman kang panlitson? Ayan, happy fiesta po and mega love shoutout po sa Bertos family dito po sa Barangay Langob, Lawang, Northern Samar, lalong-lalo na po dito sa kanilang sa aking hipag na si Isabelita, Sister Isabela, basta isa siyang sister. Dahil nagtatrabaho siya sa mga madre, kaya isa na rin siyang sister. Shoutout sa inyo. Yadi na ang mga representative sa Kolehiyo de Santa Teresita sa pangunguna ni Sister Bella. Huwag kang maalo, ano ka ba? Hala na hoy, huwag lang kayong maalo dito. Wag. Tara.